love song. I love but you. Ikaw sa lang ito, hindi ko katanong. Grabe ka. Kasi ano pala, yung ano niya sa BTS, ang Philippines siya sa ano, yung ano nila, saan sila? Medyo braso. Ay, ang TV lang pala. Bagong version. Kung banana boat kasi matatambayan mo yung bata. Choices, yun na tayo habang yung banana boat. Oo, kala ko naman sa likod ng wala naman likod yan. Sana talagang bumano. wala din yan. Parang yung ano, pababali sa... Oo.